Aakalain na isa lamang siyang ordinaryong may bahay at ina. Pero ang 70-year-old na si Aida Moniz ng San Fernando City, La Union, hindi lang isang ilaw ng tahanan. Aktibo rin siya sa pagsali ng sports kahit siya'y 70 na. Lumaki raw talaga siyang bahagi ng buhay ang pagiging aktibo sa iba't ibang klase ng palakasan. Mahilig ako noong pangbata ko ng sports. When I was in high school, first year, second year, third year, track and field ako. Then, third year, fourth year, I go through volleyball. Then, hanggang college na ako naging varsitarian. After that, when I work, I still engage. Lahat nata ng sports, except swimming and tennis. Hindi rin hadlang ang kanyang edad para sumali at dumayo pa sa iba't ibang marathon. Bukod sa mga damit na koleksyon sa pagsali sa iba't ibang kompetisyon, nakakaipon din siya ng medalya. Itinuturing daw niya ang pagtakbo bilang bahagi ng healthy lifestyle. Hindi lang isang ehersisyo, kundi paraan din para makalaya sa stress. Itong marathon kasi nakikita ko parang pag tumatakbo ka, nare-relax ka eh. Nawawala yung stress. Wala. Kasi with the nature, walang maganda sa katawan. Kasi lumalabas yung pawis. Okay. Yung pawis, yung na-exercise ka, hindi lang physically, mentally. Nagsisilbi na rin niyang playground ang Baywalk sa kanyang running routine, kasabayan ng ilang mas bata at ilang kaedad. Enjoy life para magkatugma yung gagawin mo. Enjoy life. Do not stay at home. Do not stay at home. Kasi pag nasa bahay ka, kita mo lahat ng problema, maglilinis, hindi nakalaba, hindi makaluto. Kasi yung life ngayon ng senior dapat free. Okay. Free na yan. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.